Diba, marami yung item dati. Saan yung isang walis tambo? Ay, Kasi... Morning! Vlog. yun si Maring Ivy. Diyan siya. Sa Agyo. Kami ni Amanda sa floor wax. Yun sa ibang utensils sila. Rhea. Cellphone. Si Bating ang naglilinis. Si Argel naman ang naglalaba. Ha? Sa general cleaning. Dito sa loob pa lang to. Hanggang labas pa yan aabutin. May pakuan Ito ka na. ng big grass. Gula ko ng sugo. Katalibangan na akong karon. Dire, dire. Kanang grass ba? Mo ikaw ano? Mata mo sa sabi. Dire, mata. Ano ba kani? Milo, dire, milo. Kani pagbutang ninyo sa mga Ilang ano? kani inyo Dalawang ni lamesa kalat-kalat lang. dito sa Ay. Dalawang lamesa lang. isugo naman sa pudoy noon pagkutyo. Pili na lang dam. Ipatuwa na lang ni dam. Dam. Pili na lang. May para kang dagmay. Ano yung bili? Wala kita kabalo gali kay ngano ibalik naman putong podyo sto nga. Tute mo, pili na. Sumausog na pud na pero kung sakto na diya. Ah, okay. Baka pwedeng guntingin natin to no. Oh. Tanaw na nato kung itsura ba. Tanaw na nato kung itsura design. Ngano ganyan no. Ano na gali ana? Ay, okay. Katong gold. Sa ibabaw ng gold. Dali. Sa dahil sa gilid. Pero, Wala ka sabit putlo. para kini atong ikuan para anya. Ito lang ang gold. Mana na to. Eh tanaw natin tanaw sa tanan ba igawas kay mara makalutang makabaluta unsa. Oo. Alam ko may sobra yung gold. Yung pangrami. May guning. May guning. Basta tuan. Lang dito dito. Okay nyo, taas mo dito. Oo, may guning. May sobra yung gold. Ito na to. Anda, gunti. Magal kami na to. Design. Kaya mo yan natin ilagay natin Oo, dyan. ano yun? Kaning black may ating ana dito. So, ang gunting. Bila, gunting sa lobe. Wala gadang. Sikit kasi mo ko ano po na. Yung mga abot. Yun sa buso. Oh, ito yung magiging design dyan. Oo, Pero tanggalin yung black. okay. Yung mga kay dapat to. Hindi siya pwedeng i-stay? Ito yung katagalin natin. Siya yung tatap natin. Yun yung lalagay natin. Kaya nga, ito, parang tumuron. Taas ko ba na siya? Ito diba? Taas ko na siya. Nagtikas din. Hindi sumabot. Ito na yung ano, isa. Ano pa mo? Ulong tatlo, sakto talaga siya. Ang gagawin dito, Okay pa yung pag ganun. Ito na lang nila last. May bibili kami ng gasolina namin. bigyan mo ko ng tikas. Dito ka na. Ha? Ano yun siya eh. Itatahe ko yan siya. Ah, ito. Okay.
Ay, ano ito ha? Tandaan nyo ha, kami tatay pa tayo. Punta tayo dito. Isama natin. Ganyan tayo, hindi mo yan tayo. Alam mo, may sobra pang ganun eh. Sure ka? Kasi sinobrahan namin. Tingnan ko lang sa sukat. O, tapos yan. Pwede pang hatiin mo na. May mali yata ito. Dapat tayo yung happy hand. Ha? Yung flow mo ba? So, dalawa yan. So yun yung sabihin natin sa ma'am ni Bating. Pagian, hindi siya tahi. Hindi na niya madala sa rush. Ito pa. Dali, dali. Mabilis na. Ito pa. Ganito lang, guntingin na lang natin ito. Wag ah. Hindi para Para siya naman pagatag. katahi. Ito ka kay pan dudugtan lang niya. Para at least kanin. Palit ka sulit. Parang ito sakto rin. Pwede na ganyan natin mga gold, pwede ng black race. Parang sakto rin. Sakto lang. Pwede na yan, black lang ito lang, pwede ng gold. Yan, lagay yan, tapos design sa taas. Na? Kasi ito na lang sa laylayan. O, baliktad. Ito nakatahi ko parehas. Hindi, ang gold lang, putulin. Tingnan natin. Record na yung goal. Ano to? Muna to? O, Kaya siya duwa lang. Katulad duwa ang kuwan. Kaya bayan. inipit lang? Try nga natin pagdugtong-dugtongin. Dito. Di alam mo talaga. Ito, okay na rin. Ano pa tayo? Ikaw na isa. Hindi, dalawang ano tayo, di ba? Tingnan lang. Tino. Tama. Ay, Dalawa. transfer ito isa? Oo. Para hindi Pwede nila, niya po ba? Di na sila para muna hindi kautali. crowded. Oo, naapa diri. Sakto. Sobra na. Oo, ito pa oh. Sobra na. Kaya nga dapat meron na tayong Contacts. hinati na natin. Arusan na ako sa ilahan. Ba! Iba. Paano ba? Dalawa. Idua bo dito, L shape pa dito. Kuha na lang tagdugtong. Kuha na yung sa dulo. This is the sample ng black and gold combination. Tanaw. Ano ko yun? Ano ka? Pakita mo. Oh. So ano siya baliktaran? Pwedeng ganito at pwedeng ganyan. Diba? Ang ganda. I love it. So meron tayong 10 ganito na set. Courtesy of Mama Sita and Papa John. Ang ganda oh. Kakatahi. Ang galing. Ayos. Nakapadoon dito sa pagkaon. Tari. Wala ba ito ilan? Kapag ko. Abit. Mas tipid sa skirting. Amo mapalit. Tax bread. Oh. Britney. Amo mapalit ang tax. Wala na pa meron sa Wala din eh. Nasa saan? Pero ang palit ko. Iya to, ikon ito. Iya, ipagin. Palit na dahil. Tamtak. Tamtak sa pa. Sa taas. Toy, Toy!
Bagat! Ikuan na! Ginoo ko ang mga pinagdaanan. Wala, buti pa siya. Naipit siya. Naipit siya. Ay, sili. Ay ba? Diamond. Ay! Uyawa. Okay, mapahit sa kutang tax. Oh, mo man tunga po da. Mali Ang dit. feeling mo dapat dinugtong mo lang. Ayaw, nga. Ayaw kay pit-pit. Oh, kasi parang yung lakad mo, diretso. Di ba? Mali dito ilang diagonal ani oh kayo. Oh. Ito tinan mong tunga oh. Oo, ibili ako ng tax. Tay sibo tulay po. Yung usog na naman. Lakas na rin trip ng kapatid mo, no? Tubag! Bimbo! Tinan mo ito yan. Bukyan. Ha? Bukyan na babagin. Ah, bangin? No, lalo pa mga ano. Mga nana. Ito, ito strip sila. Ano po ba? Wala na pa siya. Umangat. Masyado na Ang babasa. table ba tingnan mo kung anong Ah, hindi. Dito yung setup. Dapat doon po sa unang. bigas. Doon pa sa kabila. Yung kayo na pag-isap ko. Nada. Dalawa dito. Sa ano man? Uy, may bangko ay. Dito sa una pero. Yes. Kasi pwede ka maglagay pa dyan ng haba. Hindi mo maliliit na. Kaya, sound system na gano'n. Ito muna. Hindi, pwede naman kasi mag-set up ang sound system dyan eh. Dito na lang. Para malapit sa stage. Or doon sa gilid oh. Pero kasi mas maganda. Doon ang sound system dapat ano, bakante eh. Hindi, nakikita kasi dapat nila yung nangyayari sa stage. Ah, talaga. Oo. Kaya dapat dyan Eh, talaga. pwede sila. dito. Ito dito to kasi pipila dyan oh. Pipila po. Di ba? Feeling ko dapat andito talagang hinaguan yung staff. Yan. Yakan mo ba? Hindi kasi pipila yun oh. Hindi mo siguro grabe yung tiglan doon. Oh, iyo at ilalabas yan. Kaya mo lang kung Sa bubong na dito siya. grabe naman pila niyan. Bakit dito mas grabe pila may tao? Pwede pa rin. Pwede naman tayo mag-request kahit 10 siguro. Ayan, ganyan. O, dito na lang kaya kayo. Ah! Or dito. Kasi, Hindi yan sila dyan. Maalis yan sila. Inumin sa gilid. Hindi ako sila kasi kung may bisita na kung dagan tayo mga vlogger, dagan yung mga may pretend, kung mga kuhan pala kasi dito. Hindi, hindi. Kapag mga table galo, kaya yun ang ground. Pwede. hindi okay dito. Kabila, kabila. Isa kayo na tudo. Ayaw. Tama na yan. Masyadong malapit data po.
ang masarap dito yung pwesto. Hindi ka malulog. Dito din yung ano, yung table. Dito ko dito. Diba? Dali. Bo, ito man Bo. Tayo kayo tiyo. Dito ba? Dali, iusip ko mo. Dito lang yan. Dito lang kasali yan. Bo, ano sa niya? Bigas mo ba? Dahil mo tumak. Ano saan tumak? Ba? Yan, yan. Brenda, doon ka sa kabila, be. Hindi, bakit nakaganon ba? Please, turo na. O, sabisan ko na. Kakala. Sabi bro. Oh. Actually, pwede pa usap mo siya dito. Ay, masyado malapit pala. Ito mga lamesa. Doon. Ano may sapi din na din ni kaso Brown brown na, sa hilera ba? brown na kasi. Hilera. Oh, gold. Parang ganyan din na ano. Ah, para dito ang pila. Ato mga brown na kuan. Ay, ato mga brown na tela. Ito sa